survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, impunto alas 8. Place of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga ganaman sa aton mga ka-Aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Sabado na kita Marso 27 tuig 2021. Katapusan na kitang Sabado sa ikatlong nga bulan kag sunod nga mga inadlaw nabilin ho bali 1, 2, 3, 4, 5 tulog na lang kag Abril na kita. Oy, ang Holy Week ara na ato na ini eksperyensyahan sugod na kita ha next week ang Lunes Santo, Martes Santo, Tubtob sa Biyernes Santo. O kumusta nga mga ka-Aksyon naton matagpalamati nga naga-monitor karon nga aga hindi lamang sa on air kundi pati na sa online sa Facebook naton nga mga taga-palamati, mga naga-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, amo man sa mga naga-monitor paagi sa YouTube. Feel free lang sa pagpadala sa inyo sining mga mensahe, may available nga comment section nga pwede nugid padalaan sa inyo mga mensahe. No? Ipadala dira sa Facebook Live kag subong man sa YouTube. Ano man nga oras sa inyo sining ginahamtangan, ano man karon ang inyo ginahikot, good day sa inyo mga overseas Filipino workers, mga overseas Filipinos na nga ara sa iban nga kapungsuran, ano man ang inyo mga hilikuton karon niyang adlaw, good day gid ang aton pagpanamyaw. Of course, ang aton matagpalamati nga nagatutok iya via on air, no mga listeners naton diri sa Negros Occidental, amo man sa siyudad Bacolod, dira sa Isla Sampanay, no sa Iloilo Province and City, amo man sa Guimaras, halong gid kita ha, halong gid sini nga weekend kag padayon gid nga naga-remind kita sa inyo sunod gid kita sa ginapatuman sang gobyerno nga health protocol. Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa Saturday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Speaking of COVID-19, itry ta karon liwat nga manabot ang alkalde dira sa siyudad sang La Carlota. Kay actually nakita naton nga may ginpagwa siyang isang recorded video nga naga-eksplikar kag nagapahibalo sa mga pumuluyo sang La Carlota
angot sa status no kag pagpanguna sang syudad kon kanamuon sang cases sang COVID-19 ang paghahambalan. Manang Lacarlota, ang isa sa mga lugar diri sa probinsya nga ti may madamo nga cases sang COVID-19. Active cases. No? Pero ti ini sila ara sa training camp kay mga estudyante ini no nga naga-undergo sang training. Pero ti kabalo ka basta mabalita nga may ara iya sang pagtaas sang cases, no? Particularly sa isang ka lugar, no? Sa isang ka syudad kag komunidad, ang tao nagakahangawa, no? Nagakakibot kon in kaso gidman nga may increases sa kaso sang COVID. Now, Bacolod City, on the other hand, may 18 kahapon recorded nga bag-o nga kaso. No? May mga barangay na diri sa Bacolod. Siling ni Liga na mga Barangay President, Councilor Lidiglis Gonzales, nga may mga residents nga ara kalabanan, for example, sa Takuling, nga sealed off. No? Ang mga pamilya may close contact sa pilag ka manag-positive sa iban nga barangay nga mahimata nila, tigaling amo gina, no? Basta gani may close contact ka, kag may ara ikaw sang kay gayunan o kung nakapakig-angot ka, nakaistorya, nagkakadto ka sa mga persona nga infected sa COVID-19, amo nang rason nga hindi malayo nga ma-infect ka man sang COVID-19. In short, ti ariho, lang ko ini siguro pagpanumdum, pag-remind sa atong tanan, nga hindi patapos ang problema sa pandemya. No, hindi pa mambal naton nga tapos na ang problema sa COVID. Iayaw gid maghatag sang kumpiyansa. Amo na, no, reminder naton sa aton nga mga ka-aksyon. Ano pagid ang mga dalagko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? I-check ta karon kay Aksyon Alvin Grava. Kag sa taga Philippine Coast Guard kay ti kahapon, although na discuss naman ni atublang recovery sang dried seahorse dira iya sa may Bredco Port, iya operation to sa Philippine Coast Guard na intercept nila ti almost 500,000. Grabe, no? Ang presyo lapit sa tunga sa milyon. Hindi nagalalin ini, din ini nila ginpangkuha kagin pamakal, kag diin ang destinasyon sining na-recover nga dried fish. The dried seahorse. Tiyang pamangkot sinong nagatransport kay ti illegal man ini, portino, diri gali sila nagapangulikta kung diri man ginkuha sa aton sa Negros Occidental. O ibaloon ta na karon kung ano ang latest update parte sa sining recovery sang Philippine Coast Guard diri sa aton sa Negros. Now, ang LTFRB nagpalayag nga magapatigayon sila operation batok sa mga PUJ kagiban pagid nga madipasay nga salakyan ang mga wala bala nagatuman no sa protocol, mga daan nga salakyan kag ini mga barrier bala nga gina-required sa government nga kinahanglan sundon nila. Dapat tumanon ina kay tuod man may mga nagabiyahe nga mga salakyan, sampre merong compliance mayo to. No, kaya at least na plus target, nga kung ang tawon mo masalakyan, isang una yung makita mo sa ginsulod sa kahang nga may separation mo ning damang tisubong sa bangon sa epekto ng COVID. Kung lang tawon mo, ang ginasulod subong sa daw kahang nga sitwasyon, amo iniho ang mga tawo nga nagasakay sa dipasahi nga masalakyan. Grabe, no? Amakon mo na imo yung ang mga tao kung sa primero to ginabagod sa social distancing kag para nga may ara sa regulation butangan sa barrier mo
no, ang mga dipasay nga salakyan. Pero lately nakita man sang LTFRB nga may mga pasaway na nga why ini gin-maintain, no, ang mga barrier sa mga salakyan. In fact, amo nakita sang taga LTFRB nga daw mo ning plano nila i-operate. Aksyon Hotline. Kay may pila ka mga salakyan nga di pasahe, kati bisa nagatukyab-tukyab ang ila sining mga barrier, ginapabayan na lang, ti amo ning reason nga kung kaisa pagkakasina, ti gaginutok ang mga pasahero. Aksyon Hotline. Amo ina, so far ang pinagkamadalag ko nga mga balita nga ton tutukan karon nga aga. No? Ginatry na ton nga mag-contact kang makuhaan niyo, isang update kay ang mayor de la Carlota as part of the advisory sang kwani no sang ginpabutyag sang alkalde sa La Carlota no nga paybalo sa mga pumuluyo dira. So we are trying to contact Aksyon din ginatry ko pa ang mga numbers nga kwandi okay basic ko may ara na save last time. Kay gusto ko ni hibaloon ko na no gid ang para bala once and for all may ara man sang nagakaigo nga nagakaigo nga ideya ang mga pumuluyo sa Carlota, hindi tanan nga pumuluyo sa Carlota may ara may ara sila sang Facebook no nga makakita sang advisory sa mayor. Daw si Aksyon Eric Magbanwa may number na si Aksyon din mo sa kay Mayor Rex Salandoon kay hindi ko na kita di sa magin save ko ang number niya ho sang mayor dira sa La Carlota para at least kuhaan ta siya tani isang direkta bala sa iyaya nga muning paybalo dira sa mga pumuluyo gid sa La Carlota no kay tikabalo ka basta gani balita sa COVID ni although na immune ang tao tani mo no kung balitaan parte sa sining COVID ang tao kung kaisa daw ay na interest pa mamati no kay tiwalabot yung pigadong daan subong o ari pa kita sa Simana Santa Simana Guanta gini kay iban timakon mo Holy Week sunod nga Simana kalabanan wala na mga biyahe ang way ka man pasahero kay way man mayon na isang nagalinagaw ti way gid no amo na siya ang isa gid sang concern angot sa sining advisory sang mayor na no ginatingwaan tang mga contact tugadugay kay gusto naton matagan oportunidad si Mayor Dr. Rex Salandoon no sang La Carlota nga magkuhaan siya sang iya personal no nga advisory sa public parte sa sining cases no nga dira sa area sang La Carlota tikabalo ka ay kabudlay subong no jutay tingki ang tawo. Kita mo may mga naguluwa ganing nga balita yang kundi last year no mo gini nga bulan to may ginpatigayon ang mga gobyerno lokal dis probinsya kag sa bakulod nga mga pag-implementar sang ECQ ti kundi ang Facebook na naga-appear ang mga ang sa timeline mo last year kung ano magiging post mo, ikaw po nag-create confusion kaya may iba niya nga gin-share nila maging post, nagligad pa yung mga tinuig. Aksyon Hotline. Na, tiya mo na ang problema nga kinanglan aware kita. No? Tigita mo, sus tinawganay pakahapon, nagapa-confirm kahapon kung tuod, nga may ara gidman sang mga lockdown. No? Ang tao, ang social media nga dan, purti kadasig ni mo, hinali makashare ka, hinali may magwa nga mga information parte iya sa parte sa sa mga ginapang post mo, COVID man o ranong balita, te may aray tendency na ngang makabasa, kulpiada mo lang ni-share nila without reviewing kung ano man, tiyan mo ng reason kung kaisa nga ti naga-create sang chaos sa pumuluyo. Pero tingwan ta nagkaroon ang alkalde dira sa La Carlota kay although may ara sa explanation no sa Facebook account pero hindi basi ko may mga latest mas mayugid masugilan nun ta siya karon dugay-dugay no tingwan ta si
Director Osminia nga magkuhaan man sang statement parte sa plano sang LTFRB saan ni sila ma-operate man. Holy Week man subong, no? Holy Week man subong, tiyan mo na ang gusto naton ibaloon, doy man di opisina ganing LTFRB sa aton sa Bacolod, no? Kaya mo parang isa sang gusto ko ibaloon kung bala may mga latest na sila development parte sa plano nga pagbalik sang pagplastar sang operation no diri iya sa Bacolod City, not only sang office nila kundi sa kontra sa mga or kampanya batok sa mga PUJ. Alas 8:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Si Mayor Bading Escalante na lang dahil ang sa Cadiz City kay kundi may ang mga lockdown subong partially ang provincial capital, may pila ka mga department nga tigin close bangod nga may mga nag-positive nga empleyado. In fact, nag-quarantine no si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ang iban pagid nga mga opisina dra tigin sirado no kay para man nga mag-disinfect agud man nga to make sure nga hindi na laptop pa kahapon actually automatic to kag by Monday magabalik ang ila operation. Tiginahimo ni sang mga local government units even the province kay asymptomatic to si Dr. Zephyr Gerhard Kailian tigaling nagwaya nga nag-positive ini siya sa RT-PCR test na. Kamu na kung kaisa, kung bakod ng immune system mo na, no, hindi mo yung may baluan nga nag-positive ka na. Ang Cadiz City, may ara man sila mga ginhimo da ang mayor to prevent nga maglapta pag kung may ara problema. Ti ang isa diri nga ginhimo sang Cadiz City, pati City Hall nila, no, kag iban ma-areas da. Now, i-check ta, kay Mayor Salvador Bading Escalante, nano nang latest subong kag sa contact tracing may mga additional nga case nga na-record sila nga nag-positive. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than the Mayor of Cadiz City, Mayor Bading Escalante. Mayor, how are you? Good morning. Good morning. Good morning. Good morning agaman sa aton tagapalamati sa subong. Salamat gid. Salamat gid no sa time no. Number one, Mayor, ma-update kami. Kumusta subong ang latest na sa imo sa Cadiz kag after kundi may daw gin lockdown or gin close anay temporarily ang inyong munisipyo da kag iban mo areas. Sa ano ang latest siya? Saan ni mabalik ang operation niya? Well, actually, kahapon, open na itong City Hall, no? So, okay. sa linggo kay Friday naman, balik na lang kita Monday. Monday? So, Monday na lang. Give another 3 days, no? Friday, Saturday, and Sunday. So Monday, open na balik ng City Hall. Kay last Sunday, may nagpositive kita na empleyado. So, ginpatigayan ng contact tracing. Hasta ako ganin na contact trace man. Nagpaswab na last Monday. So, sa amon batch yung 36 kami ginswab, may nagpositive na 3. No? So ang 3 na positive, yung contact trace naman sila, 55 ang ginswab. Sang Tuesday. Okay. No? So, bali, second set na to siya. So, sa 55, may 2 na nagpositive. Okay? So, sa 2 na positive, isang Wednesday, ginswab naman. Asang Thursday, ginswab naman sila liwat. Sa nagpositive na to siya sa Monday, at ang isang empleyado, nagpaswab kami may 3 na nagpositive, gin-lockdown ko na dahil ng City Hall 2. Okay. Administration Center and the old City Hall. So, Administration Center, gipasira ko na for disinfection until such time na nag-zero out na kami. So, itong last na 2 na nagpositive in contact tracing, wala na sang may nagpositive. Ay, very good. Naguntat ang spread. Probably because na naagapan na itong temprano pa, nanirakta. Kaya kung sige lang to, sige lang yapon activity, may nalatnanggit. But because we were a little bit early sa detection na to,
Nanira kita insigida, wala na siya ka-spread. So, wala na siya. As of kahapon, actually, the highest naman was 8 local transmission. Okay. And 19 ka LSI. So, baling highest naman last week, or this week was 27 positive cases. Now, of these 27, 19 were LSIs and 8 were locally transmitted. Okay. So, ini siya subong na naog na kami. I think we are 24 or 23 as we speak now. Kaya may natapos ng 14 days and wala naman sa may good. Okay. So at least ang desisyon mo nga iniipasira ang mga lugar nga pwede dira ang transmission magaluntad, ang outright nga desisyon mo mayor nakabulig gid to contain, no? Kay kung pabayaan mo ni tuod magsigid ay hinulag ang tawo, may host na karon nga positive iya sa na-infect sa COVID, kundi damo pa ning malatnan ni kung sige sila inistoryahanay kag sinugataay da. Yes, correct, no? Correct. And probably one ang kuan man ang aton RT-PCR testing center so visitan doon less than 24 hours gagawa ng result. So dako na siya na factor man. So una gahulat kita sa isa ka semana. By the time magawa ang result niya, asymptomatic tong isa sige nun to siya, ara sa to sa quarantine palaya pati sige nun sa baton bisita istorya kundi. Okay. Naglapta na. But this time because kadasig kayo, that's one factor also na-arrest nato na pag-spread, no? Because less than mga 12 hours lang gawa ng resulta So we're happy with that and at least nakabulig, no, sa aton man prevention. Yes. So sa mga pumuluyo, by the way, paano ni siya na-acquire to sang unang nga nalatnan, nga nag-positive siya? Paano ni man ang nakaangkon sa local transmission? Ang suspetso namon kay initial empleyado, na siya taas ni siya na level na employee. Taas ni siya. Okay. Wala siya kapuli, napaluto na siya sa may likod sa City Hall, may dirty kitchen kami dami, naluto na tapos kinakuha niyo isa, dami paluto ko magdako miyaga sa City Hall. Napabakal sa merkado. And I think dito siguro kay ang ginasugo nato ng luto, wala iya mag-manifest. Ang nagmanifest ang ginapakaon niya na high official. And hindi siya nagbatsyag sa Saturday. So pag Sunday, napaswab siya. Pagka Monday morning, nagpositive. Siya mo ito na, sige na, aksyon kita dayon. Okay. So I believe na nalatnan niya. Nalatnan niya. So i-contact trace man ito nato ng suspect. May isama ganito sa ilabalay na nalatnan niya man. So bali, sugod. And na-arrest man dahil nato. Kaya timprano pa nato na-detect. Pero at least naka-recover na siya kag negative na si Esbong. Atong ang first gina-infected wala pa. Wala pa. Healing center. Wala pa siya. 7 days pa man lang. Dapat mga 14 days siya. Pero kumusta ang iya status subong? Okay man? Okay, get asymptomatic. May symptom kaliga katulong sa tulan. Katulong sa tulan kag kuba-kuba ang dughan. Kiti symptom may COVID ka. Kulbaan kayo. So katulong sa tulan right na wala na. Kapangay padulungan ko na sa Pililawon. Katulubahon. Wow. So nagbalik ng ang panabor. Nagbalik ng panabor. So probably another week. I think after the Holy Week makabalik siya. Okay. So by the way, dara sa area mo, Mayor, ang mga medical workers tada okay na yan, no? Ang pagbakuna sa imo da more or less sa A1 nga amoning priority list na kompleto na yan, Mayor? Well, actually wala pa ang amon CHO, ang local health worker, ang frontliners, wala pa. Ang St. Anne Medical Center, ang Cadiz District Hospital, okay. Tapos na. I think this coming Monday ang schedule sa aton CHO, City Health Office, and mga frontliners natin sa Cadiz. Doon mo ng schedule nila. Okay. Doctors, no? Ikaw yaway kaya nagpa-injection, no? Wala. Kita ka pa-injection, kaya basi masyoko sa order. Nakabudlay ginaan subong? Imbis ka, buti nga ala ko, yan nga doon yung tayo tingki, subong, ambot ko na doon i-recommend siya ni, para sa mga nagpa-inject,
May na, sunod na lang ta. Kung anong kagustuhan na nas babaw to mayor Kaya wala ta mahimo kay islang hari no sa amon na panahon yung health pandemic kita masunod kita sa national ATF. Maskin hindi kita konforme. So wala kita mahimo kay sundon gyud naton these are higher officials no. Mula na sa lingko na inisyatibo manatan isang lokal na mga ngita sources mo kada sa kapangita wala man ang kwarta to yung lupok na gani but then again may mga reasons behind man na sundon lang nato i-change okay. Finally, Mayor, anong imo advisory especially sa mga pumuluyo mudra sa mga luyang magsulod sa inyo this coming Holy Week basibla damo mangita na sang makadtos mga resorts yung manda kay ting iba niya instead nga magpamalandong gamit ining tiempo nga magkaupod sa ilang pamilya lagaw-lagaw mo. Yeah, yes, correct. That's true. No? Labi ng hindi sa lakawan kag sa mga baybayon naton. We are not that strict no sa baybayon kay open air ni siya kag init. Although wala kita cases na higat baybay na nagpositive no kay tungod siguro sa init, tungod sa salt water, hindi siya ka-spread mayo. Ang aton ginabantayan ining mga air-conditioned na mga facilities or mga closed na mga facilities. That's why I issued an executive order again yesterday na to limit no pasang arena kadis arena kadako sa limit ko na 50 persons na pwede kasulod nada. Okay. No, hindi na pwede magdugang. So in other words, papanaog naton to 30% ang capacity. No ang pwede i-allow kaya ginalantaw naton ining Semana Santa aton celebrations aton tal naton usually may ara no 7 last words sa sulod simbahan so limit man naton nag-discuss naman kita sa aton parish priest dire na i-limit man ang matawo masulod no and we will disperse people na gather sa guwa. And number 2 aton ang paso bla mga karo bla sa mga santos. Okay. Instead of malakat kasunod ng tao na we will not allow that karga sa salakyan kung yung salakyan malakat do float ang guwa hindi siya pwede na karo na tulod or damo tao sulod no so wala na we will not allow that. Okay. Karo na lang malibot sa aton syudad. So these are the changes na ginahimo naton. These are just temporary but I believe it is necessary not to protect the interest, the health interest ng pumuluyo. Yes. On that note, Mayor Bading Escalante, thank you so much for the time. Halong and God bless sa imo. Thank you and mabuhay ang syudad ng Cadiz. Aksyon Hotline. At least, now na-contain, amo malang nasubong mo because of the experience, kag maginhimo sang tagsa ka LGU, sadtong isa na katuig sobra nga daan is COVID-19, no, nga nag-epekto sa aton. So, may mga lesson nga naibaloan na, kag kabalo na mag-approach ang mga LGU kung paano nila himuon or anong ila himuon in kaso nga mag-increase ang cases or mayara sang kaso nga liwat magluntad sa ila lugar. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang Joy 1050 Pack has the 15 na swak. Way overcome.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginas
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. 34. Padayon aksyon radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Standby sa ma-report with aksyon Alvin Grava. Kagin komisyon naton siya agud i-follow up ini sa Philippine Coast Guard. May na-intercept sila kahapon no? Lapit tungas milyon ni hong nga mga dried seahorse.
Ang problema, di ni nagalin, kag di ng destinasyon sining produkto. Aksyon Hotline. Grabe mga illegalista, no? Kabalugin mangita ideya. Now, good morning gali, dira may lang ang pagmonitor sa kay Madam Elizabeth Malagkagamala. No? Gamala family, gamonitor karon nga aga si Franz Duway. Rodora Syuko, good morning man. Monitor siya from Hong Kong. Christine Minies Villalobos, sa tanan ko nga Energy Funds Club member. Kag mga taga-barangay Pandanon DSB. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo, Robert Ruma, Jocelyn Liboon Dispuho, Erwin Gonzales, Gabonitor man, ara siya sa Maaw, Raymond Cuenca Ilera, God bless, Mayor Bading Escalante Jr., Guillermo Clareto, niya patamyaw, sabihan ko si Boy Miguel Brillano sa Barangay 30, Vanessa Mayo, ma'am, ari nabasa ko na. Guillermo Clarito, mana. Ruel Siroma, sang Purok Isla Villamonte. Alex Montesa, niya nakapark lang, kag nagamonitor. Thank you, Gid, for listening. Bro, kano oreta dira sa Moises Padilla, kumusta dira, mga paryente, tada regards lang, palabot lang regards tada sa ilan, no? God bless sa imo. Thank you for listening. Ari pa, si Sir Alex Montesa. Okay, bro, Art Mixdon, bro. Good morning dira sa imo, may lang nga pag-monitora. Siling niya, tamyaw lang sa program mo, PGBI Bacolod City Chapter Founder, Chairman Domingo FRMG Negro San Miguel. Panamyaw halin sa officers and members ng BEC and Provincial Executive Council. Dili ko lang pagi sa imo messenger, kay damo to sa inyo page, amugid, basta hindi mo para mabasahan. Salamat kida kay Bro Art Mixdon, kay Kwandera, Bro Chito Magaluna, good morning, thank you man sa pag-monitor. Ayos. Ara man ka monitor mga taxi na ton drivers, no? Si Toto Richard Cantiri. Toto Richard, sa Betline. Dennis Hain, balato kagabi mo sa kay RBS Taxi Vlog, kay Toto Bert Sibugan, no? Kay Dennis Hain, mayong aga dira. May lang ang pagmonitor. Toto Joe Mariagi sang St. Jude Taxi. Ang utod niya si Bro Marlon Agi. Pag-utod ka mo, bro. Kay Bro Marlon Agi, good morning man. Alas 8:48 na, sa iluan ko si Aksyon Alvin Graba. Kagin follow up yan ang na-intercept nga dried o ginbulad na balang seahorse. Kag-advisory man sa Philippine Coast Guard para sa Simana Santa kung bala may mga latest nga advisory. Patrol reports. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, aksyon Art, wala pa sang lead o kung wala pa natumod sang Philippine Coast Guard ang sino kung sino ang naka-address ang ining dried seahorse nga na-recover kahapon nga adlaw sang mga katapos ang Philippine Coast Guard, particular ni Captain Lodovico Librilla Jr. Sunod diri kay Librilla nga may ara kag nakilala na nila kung sino ining sender action na Art. Wagtang siya. Liog lang kay Aksyon Alvin, nanatabo to siya signal. Na sender pa lang nakilala na, din to ipadala. Kay Aksyon Alvin dira, no? Masaylo ko sa piyak nga communication na. Nining mo gargali, Ning, kumusta ka na, Ning? May lang nga pag-monitor dira sa Purok Limbo, niya ga po-monitor kami dia. Aksyon Alvin? Aksyon na Art, no? Ang sender diri suno diri kay Lodovico Librilla ang kilala diri aksyon na Art. Sa kwan gali to, no? Sa Bredco sa may Banago Port gali, no?
Art, no? Correct. Dito ganyan na recover sa mga otoridad dito sa area sa Banago Port Aksyon na Art. Kay ang ining quandary action na Art, 15 kilos ini nga dried seahorse granting suno diri kay Captain Librilla nga ang ining ining mga dried seahorse action na Art nga ginakonsidera man sang beef mga marine products action na Art. Okay. Ang rason diri ang suno sa iya para mahibaloan ta kung sino diri ang sa ilon lang to sa piyak mo communication national win kido kakuan siya kakating off ang signal mo da, no? Anyway, tinabala na kun galing kiti sino nagapalusot siniman kag din lang kumpra ni Aksyon Alvin. Siya na Art, diri lang kita agi, no? Kaya may problema sa ating communication. But anyway, suro sa iya, nga ining shipper, ang nagpadala abi, yung kilala diri kay Reynante Panagiton, ang problema lang ugaling kay sunod sa iya, wala sang address diri sa Bacolod or sa Negros. Kundi ang bali taga Bacolod ni siya ang si Panagiton. Yes, Action Arts. It's either Bacolod or taga diin diri Dampiaw ko na din parte sa Negros. Amo ni ang shipper. Kay shipper lang nakabutang pero as to sa address itself, wala Action Art. That is why ang ginhimo diri sa mga katapo sa Philippine Coast Guard, particular ni Captain Librilla nga mas ginpakamaayo nila nga dalun isakay liwat sa barko dalon dito sa Iloilo para maibaluan kung sino kag maaresto ang ining receiver action na Art. Bali ang destination ni from Negros di ang destination niya Manila ni kundri lang sa aton sa Visayas. Amo na ang ginahibalo ginausisa pa nila aksyon na Art kay ang destinasyon sang sining dried seahorse is from Bacolod ang pinaka point of entry rather diri siya point of origin ya diri Bacolod. Point of origin Bacolod pero ang point of entry Iloilo City aksyon na Art. Point of entry dito nagsulod? Yes, amo na ipadala kung tani dito sa Iloilo. Sa Europe point of destination niya Iloilo? Oo. Ay, gali? Oo. Destination niya abi Iloilo. Pero dito na agad dito nila hibaluon kag ma-ausisaan Action Art. Kung bala Iloilo lang gid ni o kung basin dalon pa sa iban nga lugar. And that is why sunod diri kay Librilla Action na Art nga ginpakamaayo nila dalun dito galing sa Tuesday suno siya wala bisan isa katawo nga nag-receive sang sining dried seahorse Action Art more or less. Galing paano pa ni mag-receive to? Amo na ng balahuba nakapon tong balita? Gani man makon mo na yung 15 kilos nga masobra 15 kilos. Kamahal gali na no? Oo, mahal man gali ni. Di nila ang question na di nila gin pangulikta di pinakbulan laging kulikta ni bala may ga-operate gin pang kuha sang seahorse kaya ang seahorse ni actually hindi niya nga sila nga makuha mo lang sa pangaroy Yes, correct action na Art actually ginistoryan talaga gin pamangkot na siya sir. Totoo din halin ang dried seahorse. Pero kagabasi man sa pagkapangisisa sa BFAR action na Art sa battery ni Librilla naghalin posible sa Northern Negros kay among may pinakamadamo nga mga seahorse action na Art. Paano ni siya makuha? Paano ko ako ng seahorse man? Kung ginakaroy may mga sa puna ni masulod ni siya? Posible isa pa na kung may puna Action Art sigurado puna or paano ining kay tingin si kilos ni basi kung hindi lang ni siya isa kadlang operation mo ti binulad naman nga daan siya mo. Oo, kag may posibilidad man gani Action Art nga posible hindi lang ni subong pa lang natabo may posibilidad ng mga previous days or previous months posible nga may ara na ni kuno na tabo nga pag-transport that is why nga na-discoveryhan gipamangkot naton Action Art si Librilla nga kag paano ninyo na-discoveryhan nga ang unod sini dried seahorse ang nakabutang diri Action Art kay nagtukar sa ila ang ining pagduda Action Art na kay nakita nila ang shipper lang pero wala receiver.
Hoy. And that is why nga nagduda sila kag diri na action art ang ginhimo sang grupo ni sang Philippine Coast Guard. Ginatawag ang presensya sang PPA and at the same time ang presensya man sang Maritime Police, PNP Maritime Command. And diri na action art sang ginpusisa ang unod sini mga seahorse, ang iba dried seahorse rather, pero nakabutang na sa plastic action na art by sizing na kuno. Okay. So bali paano nila na intercept gindudahan na nila ay gali content da nga ini nga shipping ang karga ni seahorse ay ang butang mo na no? Wala sa ang content which is supposed to be, di ba, nakabutang daya kung mapadala ka kompleto detalye action art mo. Oo, ang sender kag receiver Oo, plus ang kontenido. Ano ni siya? Nasimutan ni siyang ido? Yes, action art. That is why, pag ginkot kundi illegal drugs na mo mga kinain dogs ang Philippine Coast Guard, may ara na sila da. Kadeya, may ara man na because of the interdiction operation blan nila ni. Yes, action art. So ano hambal kido? Ano hambal kaido? Pag kuha na mo to na namutikan nila do nagduda sila. Amo na action art. That is why naduda sila. That is why action art nga wala nila gilayon nga ginabrihan kundi dapat ara man ang presensya ng BFAR. And diri na action art sa presensya sang BFAR diri na hibaluan na usisaan action art nga ang unod dried seahorse. Grabe, no? I-play kung tanin natin the reaction art ang tingog ni Librilla. Galing kiti amo ning ato niya ginausar sa karon action. Sige lang, no problema. Karon na lang na ipabati na lang na. Pero ang seahorse ni nami giman ni kuno aw? Ambot mo pa ko kahatilaw sin action art. Base ambot kung base mo una siguro nila nga bulong o kanano kay drive. Ang contention kuno daga pa ayo kuno sa pagkalalaki mo ginagamit sing iban mo. Bawo magamo na bakal. Hindi ka na magbakal gayo ko lang to Nga mo. Hindi na nga mo ng color yellow mo? Lain man tong yellow. Lain man to? Ang green. Lain man tong green nga paborito ni Bro Edmond. Dalaygon mo pa yung isa. Actually, Bin pamangkotaman as sa posibilidad nga may mga changes sang schedule this coming Holy Week bang na action na art. Okay. Bin padulungan man naton si Chief Petty Officer Louis Campanier. Din siya sa karon as of the latest. Wala pa sila sang may nabaton any advices from RORO and Fast Craft Management sa as to kung bala may mga changes of schedule. Sang biyahe from Bacolod to Iloilo, vice versa. Sa karon action art posible kag sunod sa kay Campanier, lauman buwas nga daw na base pa lamang makabato na sila sa mga change of schedule o schedule of trips sa nagikan sa mga RORO kag Fast Craft action art. That is in relation sa whole week nga Semana Santa action na art mag-uumpisa sa Lunes kadlaw tubtob sa Domingo. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. So ini magaserbi ni siguro nga leksyon dira kag kung paano ma-address ni kay pwede gali na nga may idalon ikaw, may shipping abing himuon nga wayad detalye sino ang mabaton sini. Ti na paminsaron ta sino mag-claim na to karon, no? Pag-abot dito kun din man ang destinasyon niya, hindi ayan nga may ma-contact man na sa sulod nga mo nang nag-idea nga ginapadala sa ila. Kag ti ang ginahimo sang iniya sindikatong wa sini illegal mo nga nagapalusot kag can you imagine almost 500,000 no lapit sa tunga sa milyon ka pesos ang balor sang na-recover nga dried seahorse. Dugang advisory sa travel basi may ara man mga updates ini especially pag umpisa na sang Holy Week
tinay baluon talaga sa Philippine Coast Guard in the coming days. O ingagawon ko lang niyo, good morning gali May lang pagmonitor kay paring Jerry Chupoy magbanwa dira sa Macau, China. Morning, morning. Thank you for listening. Kag salamat gid for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Nining Mugar. Good morning man. Si Arcilita Felicissimo. Gamonitor man kuno Arcilita Felicissimo kag iyabana si Puling. Araban advance happy birthday kay Miker ni siya, prudente para boss, inatagan na nga, hinigaran. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
mga mensahe to gyanda na karon sa Aksyon BBB program. Kag pating update sa kay Mayor Halandon dira sa may Carlota City kay daw alang-alang ginang signal niya eh. May advisory man actually siya nga ginpadala pero mas mayo kita ni nga interview to siya today, no? Ang mga figures subong nag-gross 8, no? Amo ni ang kahapon nga mga cases nga nagluluntad kag ang total cases medyo nagtaas-taas na naman liwat, no? Hindi kita gin malikawan, no? Basta gani may ara pasang existence ng COVID-19, gusto naman nga magbalik sa normal tang pagpangbuhi, daw ka imposible gid. As long nga ari pa ni siya nagaupod sa aton, no, ang pagbakuna, ang rollout sa vaccine mo rin gina-expect wa ipaman balita subong from DOH kung saan ogid ma-deliver, no, ang next nga batch sang doses intended for Bacolod and for Negros Occidental. Hopefully makumpleto na niya. Parte sa mga show cost to ginpadala sa mga mayors nga nagpa-bakuna, tiyan mo nagbantayan ta kung nanogid ang himuon diri sang DILG, especially sa mga nagsingit nga why ihabla madala, no, sa priority list. Morning lang ang dried seahorse bulong na sa sakit sang tiyan kaghapo siling ni Lucrecia, no, Madam Lucrecia gabubog na. Thank you gid mama for sharing sang imo information. Ayos. Way na kita galing tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad daw ginakuan ko lang gina-remind ta lang kamo sa mga tagpalamatita para at least makabuligid proteksyon mabuligan ang aton sini lawas, no, nga mangin protektado sa anuman nga masakit. Aring gina-recommend ko sa inyo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, no, sa 10 sini Saturday presentation. Sa Aksyon Hotline, Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.